homemade skinless longganisa. Let's start. First, maghiwa ng bawang, balatan, and tiktikin. Mamaya, dudurugin na natin sila. Look into my eyes and show me your adventures I haven't seen. Taking all the And after that, lagyan ng soy sauce. Dalawang kutsara. Or depende din sa ground pork. Tinansya ko lang kasi. Next, lagyan ng flour. Actually, cornstarch dapat yan eh. Pero wala kaming cornstarch, kaya flour na lang ang nilagay ko. Tapos, dinagdagan ko ulit siya ng soy sauce kasi parang dry. So, yan. I-mix ulit natin. Mix lang. Tapos, kumuha tayo ng sand wrap or any plastic wrap para ipambalot dun sa hinalo natin na kiniling sa brown pot. Tapos, after that, hugis lang natin siya na katulad ng sa longganisa. Yan. Yan, tapos ipilot lang natin, hugis ng longganisa. Tapos i-twist natin sa pagkabilang dulo na parang candy. So yan.
Yan, naka-apat ako nagawa sa longganisa. And then, nilagay ko muna siya sa ref. Tapos, kinabukasan, saka ko siya niluto. Ayan, niluluto ko na siya. And, kung mapapansin nyo, nilagay ko siya sa ref para mahulma yung hugis niya. Ayan, nilagay ko na siya sa ref. Minsan, nilagay ko siya sa freezer. Pero pag lulutuin ko na siya, nilagay ko na siya sa ref. Para hindi masyado yung nagyayelo talaga. Para lang naman mahulma. So, yun. Here's the finished product. Yay!